Saan nga ba ang unang gala nyo ngayong taon? Gusto nyo bang pumunta sa isang lugar na malabrakay ang ganda? O kaya singganda ng Batanes? Napakaganda ng sunset nila dito. Dahil nga malamig ang klima, parang nasa Baguio ka. Ready na ba kayo sa unang lugar na i-explore natin? Tara, samahan nyo ako sa Anawangin Destinare Beach Resort and Campsite. What's up mga ka-explorers? So andito na tayo sa may Pundakit, Zambales. So from here, ito din yung pinaka-jump off natin papunta sa may Anawangin Cove or sa mismong tutuluyan namin guys. Kasama natin yung WeProb events at syempre yung mga Kapampangan vloggers natin. So 9 events po yung gagawin nila this day hanggang mamayang gabi. Samahan nyo ako. So explore natin guys itong Zambales. After 25 to 30 minutes, nandito na kami sa Anawangin Cove or Destinare Beach Resort and Campsite. Excited ko nang pakita sa inyo yung mga activities and of course yung mga events na magaganap ngayong araw. Miss Abby, ayan, Papaniglo, ayan, syempre si Buboy Kabulaksoy, RPT Motovlog, ayan, yung maalalay si Mamang Taba. Like any other tourist, we visited Anawangin Cove way back, I think 2017. Parang masyado kaming na-inlove sa place. That's why doon nag-start yung journey namin dito sa Destinare Beach Resort and Campsite. And at the same time, the first time na nakita namin, it was love at first sight. Kasi imagine, sa ka ba naman nakakita parang merong Baguio sa gitna ng dagat at forest. That's why nagkaroon kami ng intention of course to stay, maging place namin to unwind our stress, saka maging panatag ang kalooban namin, seeing the sea na napakaganda ng dagat. Idagdag pa natin dito yung very supportive na mga Sambaleños. Actually, before Mount Pinatubo erupts, actually dito sa San Antonio, Pundakit, wala talagang cove. That's why when Mount Pinatubo erupted, yon litawan na yung mga coves. Kasama na yan yung mga puno na nakikita nyo sa likod. These trees, hindi namin itinanim ito. Kusang tumubo after the eruption of Mount. Kaya nga, sabi nga nila, beautiful disaster. Yung pinagmamalaki namin dito sa Pundakit, ang ating Capones Island and the Camara Island. Wherein yung mga guests natin, after or before visiting Destinare Beach Resort dito sa Anawangin Cove, pwede silang mag-drop or mag-island hopping sa ating dalawang magagandang island dito sa Pundakit, San Antonio, which is the Capones Island and the Camara Island. Alam niyo ba ka-explorer na hindi kayo maiinip sa Destinare Anawangin Cove? Napakaraming pwedeng gawin na activities dito. Tulad na lang ng banana boat, na siguradong mabubuhayan ang adrenaline rush nyo. Meron din silang pinagmamalaking UFO. Pwede nyo ring itry ang kanilang dragon boat. Meron din silang kayaking at pedal biking dito. Pwede rin kayong maglaro ng volleyball. At kung nababagot kayo, pwede kayong maglaro ng basketball. Siyempre, meron din naman silang billiard dito.
Why Destinare? Para sa akin kasi, destiny. Destiny lahat ng pumupunta dito. That's why one of our highlights here is the Wishing Mountain. We have 300 steps. Hindi kayo galing dito pag hindi nyo pinuntahan yan. Para kaming tourist lang dito. So parang destiny namin talaga ang makapunta rito and to see the beautiful work of art na nature ang may gawa. That's why we call it Destinare. Kaya nga ang slogan namin, your destiny starts here where you can experience the unexpected beauty of nature. After yung may enjoy ang beach ng Anawangin, hindi kayo magugutom sa Destinare. Meron silang buffet, mga favorite drinks natin, and meron din silang tindahan dito para sa ating pangangailangan. At kung sa Gibson naman ang hinahanap mo, hindi papahuli ang Destinare. Yung vision namin talaga sa Destinare is maging ano siya, maging makilala siya, hindi lang dito sa Zambales, hindi lang dito sa Region 3, hindi lang sa Pilipinas. Gusto naming makilala siya sa buong mundo. May promote namin ang ganda ng Anawangin Cove, particularly ang Destinare. Napaka-ingay na ng syudad, napaka-polluted, napaka-stressful. Of course, ang mission namin dito is umuwi yung mga tao na may ngiti na bitbit sa mga labi. Kalikasan ay mahal ko, responsabling turista ako. Start na natin yung pag-explore natin dito sa Destinare Beach Resorts and Campsite. So nandito tayo ngayon sa kanilang Station 1. So makikita nyo guys dito sa Station 1 tong mga kubo accommodations nila. So merong mga malalaki and then maliliit na mga kubo. Dito rin sa Station 1 makikita yung kanilang Wishing Mountain. 50 pesos entrance. Dito sa Station 1 makikita nyo rin itong isang activity nila na pwede nyo gawin. So ito yung taksya po. Kung may galit kayo sa isang tao, so pwede yung ilabas dito. Meron nga manggagamit ka, yun sa taas taksya po ka, babahero, yun doon sa dulo taksil ka. And mostly yan nakikita natin guys, mga bote-bote lang yung binabasag nila dito. Dito sa station 2 guys makikita yung poolside di Destinare Beach Resort and Campsite. Silipin lang natin ng konti. Yung kiddie pool nila guys 3 feet and yung pang adult nila is 5 feet. Yan, napaka-presko nung swimming pool nila dito. And mamaya guys, makikita na natin itong sunset dito mismo sa Destinare. Sa station 2 guys, kung mapapansin nyo, itong mga accommodation nila is mga concrete na. Sa station 2 makikita nyo rin yung mga tent accommodation nila. So, may mga bunk bed sa loob and open air pa rin siya. So station 3, nandito na tayo. Mapapansin nyo sa harapan natin, ito na yung mga teepee hut nila. Kung napansin nyo kanina, pinakita man natin yung campsite. Yun na yung pinaka station 4 dito sa Destinare Beach Resort and Campsite. Paakyat na tayo dito sa may view deck dito sa may Destinare. Grabe guys, tignan nyo kung gaano kaganda dito sa may Anawangin. Medyo napagod tayo doon pero pagdating mo dito sa taas, worth it naman yung makikita mo. Sa lahat ng kayak explorer natin, nandito na tayo sa taas ng Wishing Mountain ng Destinare Beach Resort and Campsite. Napakaganda dito guys, lalong-lalo na pagpupunta kayo yung palubuging araw or sunset. And makikita mo dito sa taas itong I Love Destinare, and the other side nandun naman yung Love Lock. Yun mga explorer, nandito tayo sa Enchanted Forest ng Destinares. Napakaganda guys ng place. So bagong tourist spot nila dito na siguradong may enjoy nyo.
isang resort guys. So parang mala Baguio, mala Boracay, tapos nandito na rin yung mga ilaw ng Pampanga. Check nyo yung nasa likod natin, napakaganda nung ginawa nilang bridge dito, talagang full of lights. And of course the other side, nandito yung kanilang snow. For sure, kung may mga kasama kayong bata guys, mag-enjoy sila dito sa Enchanted Forest. Destinare! Woo! Hintayin namin kayo dito guys! So ayan no mga kaya-explorer, kung iniisip nyo tapos na yung Christmas, so dito sa Destinare Beach and Resort guys, hanggang summer yung Christmas dito, kaya pasyal na kayo dito, book na kayo at direct kayo sa kanilang Facebook page para may experience nyo lahat ng mga activities nila and then yung mga iba't ibang tourist spots nila dito. Napakaganda guys dito sa Destinare Beach and Resort and Campsite. Dito sa other area guys, yan makikita nyo mga iba't ibang mga lights. Tulad dito may unicorn, may mga gorilla, may mga lion, may mga tiger. So literal na enchanted forest talaga. So dito yan, makikita nyo guys, may peacock dito. Napakaganda ng enchanted forest nila. So yan, kangaroo. Nice. So talagang namang dinala dito, literal ng Destinare ang Pampanga. Okay. Ang mga foreigner ay nagkakandara pag ako'y sumayaw. Hindi na ako nakapag-update kagabi dahil talagang nag-enjoy tayo dun sa event nila dito sa may Destinare. Siyempre yung nagpa-event dyan, yung WeProbe events. So kung gusto niyo i-follow sa kanilang Facebook page yan, lalagay natin dito. And of course, kung gusto niyo mag-book dito sa may Destinare Beach and Resort and Campsite guys, ang dami nyo pwedeng gawin dito, ang daming activities, and talaga mag-enjoy kayo sa place, hindi kayo mahinip. Kagabi guys, yung sa event, bikini open, yan, fire dancing,
foam party, and of course yung fireworks display. Talaga ng mga yan, nag-enjoy kaming lahat, yung mga kasama ko na pumunta dito sa Destinare Beach and Resort. For more information and inquiries guys, direct lang kayo ng PM sa Destinare Beach Resort and Campsite. Yan, para lahat ng katanungan nyo masagot. So mga rates guys, pwede nyo i-check sa kanilang Facebook page. Yung guys, no, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman din ng mga ibang ka-explorer natin dyan. Ito nga nawangin, Destinare Beach Resort and Campsite. So until our next vlog, peace out! Maraming salamat sa panonood ng unang gala natin ngayong taon mga ka-explorer. So until our next adventure, ride safe and peace out!